What's up mga kasano? So, magandang araw sa inyong lahat. Vlog na po ito is tungkol sa bakit ko ba pinili si NMAX. So, bakit nga ba NMAX na pili natin o nabili? Nga nang NMAX man atong ipalit, nga nang dili ang Aerox. Wala nagpalibak si Aerox. So first thing nga na pili na ako na si NMAX, so bakit ko binili si NMAX is yung comfortability sa ride ng rider. Yan, dalawang paayos na sa itaas ng mating ng NMAX. So kung about sa traffic, gaya ng sinabi ko sa unang vlog, is makakapahinga talaga pag sa traffic. Hindi nakakangalay sa paa. Yung riding position mo is pwedeng pag ganito at pwedeng pag ganyan. Yan. Sa itaas ng mating at sa ibaba ng mating. Sa comfortability din ng passenger mo sa likod, yung back ride mo is gaya din ng driver, guys. Yung comfortability niya, yung apakan niya sa likod, magiging comfortable yung nasa likod mo, yung back ride mo. Ayos na ayos talaga, guys, kung usapang comfortability. Second is yung compartment at spring ng upuan ng ating NMAX. So about sa compartment, malaki talaga yung lagayan niya, guys, kung tungkol sa compartment ng NMAX. Maraming malalagyan sa compartment, gaya ng isang full face helmet, isang backpack na laptop, then mga ibang-ibang gamit yung pwedeng isingit. Map kasya talaga sa isang compartment ng NMAX. Then about yung sa mga spring ng seat nut ng NMAX, so yan, ganyan yan ang pinapakita ko na video. Pag-angat mo sa upuan ng NMAX is parang may spring yung hindi babagsak, hindi babalik yung upuan. Mag-steady lang siya, mag-steady. Ako, nabubulol ako, guys. NMAX. Then third is, guys, yung brake. Front and rear is naka-disc brake na. Kasi sa Aerox, yung non-ABS ng Aerox is drum brake na, drum brake yung nasa likod. Gaya ng dati. Then sa non-ABS na NMAX is naka-disc brake na, guys. Front and rear. Pangapat na nagustuhan ko is yung headlight at signal light ng NMAX. Bakit? Ano ba? Ano ba ang nasa headlight? Ano ba ang nasa signal light ng NMAX, guys? So, yung headlight po ng NMAX is naka-LED. Naka-LED lights na po siya.
hindi mo na kaya kailangan bumili na yung gusto mo ipa mas puti yung ilaw. 'Di ba? Yung stock is yung yellow. Hindi mo na kailangan bumili ng bagong lights para sa headlight mo. Kasi is yung stock niya is LED lights na, guys. LED lights. Sa about din sa yung signal light sa likod. Yan, sa nakikita nyo is nasa isang parte lang ng rear lights kasama na yung signal light, kasi yung iba separate kasi yung signal light sa mismong brake light kung sa ibang motor. Kung about sa mga luluwa na bata, kung sa nakapark ka sa mall or sa public places na parking lot, hindi masasagi yung signal light. Panlima is ligid niya yung tires, dalawang tires, front and rear. Hindi ko alam yung anong size nito, yung stock. Basta mas malapad siya, guys. Tubeless na din. Then about sa stock tires, hindi ko alam yung anong specific na size ng gulong ng NMAX natin. I-search ko lang sa Google. So yan yung stock tires, yan yung mga size at specific ng tires natin. Yung sunod, guys, is yung speedometer o yung dashboard ng motor natin ng NMAX. Maganda yung dashboard niya, parang gaya na ng isang sasakyan, parang nakadesign na like sa may mga sasakyan. Maganda yung dashboard. Then ang sunod, guys, is yung lagayan, yung sa may harap, lagayan ng mga cellphone. Kasya yung isang medium size na water bottle o isang mineral na tubig. Kung magtatanong kayo kung bakit hindi Aerox yung nabili ko, first, guys, is yung unang choice ko talaga is Aerox, kasi kung usapang formado, mas maporma yung Aerox kumpara dito sa NMAX. Sa mga fairings niya, maganda yung fairings niya pagka design. Naging core pa ako noon sa mga anong magandang bilhin. Nagtanong pa ako sa mama ko kung ano ba magandang bilhin, NMAX or Aerox ba. Gusto niya is yung napili niya is Aerox kasi formado daw. Formado yung datingan ng Aerox, kaya napili niya yon. Nagsisearch ako sa mga internet kung ano ba mas maganda, Aerox ba or NMAX. So sa mga YouTube review, pinacompare nila yung dalawa, Aerox at NMAX. Then pinakita ko sa mama ko yun. Then sabi niya, anak, mas maganda pa pala yung NMAX kumpara sa Aerox. Kasi kung about sa comfortability nga, is doon siya sa NMAX. About comfortability, tinignan ko din yung video, mga ilang video yung nakita ko na mas maganda talaga yung NMAX compare sa Aerox. Magdedepende pa rin yan, guys, sa inyo kung ano mas prefer nyo na motor. Sa inyo yung huling decision kung ano yung pipiliin nyo, NMAX or Aerox. kung gusto nyo talaga sa comfortability dito ka sa NMAX. Kung gusto ka sa formahan, doon ka sa Aerox. Kung gusto ka naman din sa yung malaki yung gas tank, dito NMAX, 6 liters kasi NMAX, guys. Then sa compare sa Aerox, is 4 liters lang. Pang city drive lang, pwede na yun. Pwede din yung pang long drive. Kaso, hindi na maubusan ng gas. Maghanap ka pa ng gasoline station para magpapagas ka. Si NMAX is 6 liters, guys. Sa mga na-observahan ko dito sa NMAX, every ilan ba? 34 kilometers, mga limang balikan na 34 kilometers is tama-tama yun sa full tank. Limang balikan na 34 kilometers. Wala yan sa motor, guys. Kung alin ba ang bibiliin mo, Aerox or NMAX ba? Nasa pagmamaneha mo lang yan. Nasa pagdala ng isang rider,
nasa alaga din yan ng motor. Kasi yung iba sabi, mas madaling masira yung Eros, mas madaling masira yung NMAX. Nasa inyo yan. Nasa pag... anong tawag nyo? Nasa pag-aalaga nyo ng motor. Kung wala kamuti kayo mag-ride, wala kayong pakisay ng motor, madali lang talaga masira yung motor nyo. Gaya din yan ng tao, guys. Kailangan mong alagaan. Sundin mo yung mga maintenance nasa manual. Unting piga lang tayo, guys. Unting piga. Then release. Tignan nyo. Pag pipiga ko to, yung bar niya is bababa. Yan o, bababa yung bar niya. Kasi malakas sa konsumo ng gas. Kasi pag i-release ko yung throttle niya, yan, tumaas yung bar niya. So, hindi masyadong matakaw sa gas kung ganyan. Sakto-saktong piga lang, guys. Hindi naman kayo naghahabulan eh. So, ang importante lang is makarating ka sa iyong pupuntahan, sa iyong destinasyon. Kasi nga, minsan lang ang buhay. Then, about sa mga gasolina, guys, is pindo yung sa inyo kung ano yung nakasanayan nyo na gas. Kung sa akin, 91 octane. Sa, kung sa Shell, is premium. Sa Caltex, kung silver, 91 octane. Petron is yung... anong tawag mo sa Petron? Nakalimutan ko. Basta 91 octane, guys. Nakalimutan ko kasi anong tawag nyo. Ah, yung sa Petron pala, guys, is yung extra undeaded. Yun. Tandaan ko na rin. Yan yun lang, guys. Kung bakit napili ko si NMAX at yung nagustuhan ko sa kanya. Yun lang. So, see you in the next vlog, guys. So, don't forget to like, share, subscribe sa ating channel, Sanot TV. So, this is once again Sanot TV and you're watching my channel. So, thank you and peace, Kasano. See you in the next vlog and ride safe sa ating lahat. God bless you all. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.